Hello guys! Welcome to another episode. For today's video ay magkakabit po tayo ng molding. At yung molding po na gagamitin natin ay yung tawag namin dito ay yung quarter C. At guys, yung purpose nga pala nitong molding ay ito po yung nagtatakip ng mga gaps sa kanto ng ceiling. Okay guys, wag na po nating patagalin pa. Umpisa na po natin. Let's go! Dito natin siya guys ilalagay dito sa mga kanto na ganito. Yung may mga gap na ganyan para matakpan. Para magandang tingnan. At saka yung molding na gagamitin natin guys, ito po siya. Ito yung itsura niya, quarter C. Yan. Ganyan po. Yan po yung itsura niya. Yung mga gap sa gilid lang po itinakpan natin. Yan, tapos na po guys. Yung air vent po ay kakabit natin yan later. At hanggang dito na lang po yung video natin. At maraming salamat po sa panonood. At kung bago ka pa lang po sa channel na ito, please do subscribe, like and share. At pakita rin po yung notification bell para updated po ka sa mga videos na i-upload. Maraming salamat po. See you to my next video. Bye-bye!